Hi guys! Welcome back to my channel. So, may date ako ngayon. Kasama ko yung mga friends ko. Manonood kami ng 50 Shades of Grey free sa cinema. So, I'm getting ready. Ito, naka-foundation na ako. And then, naglagay na rin ako ng concealer. So, ito na yung aking get ready with me makeup. Manonood lang kami ng sine, so simple makeup lang ang ginawa ko. Namit ko na makeup for today. Lalagay ko sa description box. And yun guys, thank you for watching this video and don't forget to subscribe. Bye!